Oh, andyan ka na pala, Jamie. Kain na. Mano po, ma? Sige po, may dala akong manok, pandagdag ulam. Yun, buti na lang ate. Hindi ako kumakain nitong ginisang upo ni Mama. Namili ka na naman ng ulam, Janice. Kung may choice naman na ulam, why not? Tapos kung wala, paano, Janice? Hindi ka kakain. Kaya nga, Jamie, wag mong pamihasain at lalong mag-iinarte sa pagkain. Siya nga pala anak, dumaan si Aling Hilda, yung renta daw due na sa Makalawa. Kung gusto mo, iwan mo sa akin yung pambayad para ihahatid ko na lang sa kanya bukas. Sige po, ma. Ay ate, sabay mo na din yung pambili ko ng damit sa presentation namin sa school ha? Di ba binigyan na kita ng pambili nun last week? Nagastos ko kasi nagkayayaan kami ng mga friends ko na kumain sa buffet. Kaya nagastos ko, sorry ate. Ano ba naman yan, Janice? Masyado kang maluho. Huwag na kayong magtalo. Kakarating ko lang galing trabaho. Bangayan na naman ninyong naririnig ko. Basta, Janice, hinay-hinay lang sa gastos ha. Baka kapusin ako. Nak, wala na din palang gas. Kakaubos lang ngayon eh. Sige ma, pakilista na po lahat ng kailangan at kung magkano. Pero, pwede bang kumain na muna tayo? Gutom na ako. Said na naman ako nila mama. Sana umabot pa tong budget ko hanggang sahod sa Friday. Oh, Jamie. Lalim ng iniisip mo Wala. Problema lang sa bahay. Bakit ka na dito? RTO ka na ba? Oo. Boring kasi mag-take ng call sa bahay. Tapos, maingay pa. Mas gusto naman yun ni TL para na monitor tayo. Jamie. May gagawin ka ba mamaya? Wala naman. Bakit? Yayayain sana kita lumabas. Lumabas as in like date? Oo. Kung okay lang naman sa'yo. Wala namang magagalit, di ba? Yes. Wala naman. Sure. San ba? Kahit saan mo gustong kumain after work. Treat ko. Aba, huwag kang mag-offer ng ganyan. Baka mapamahal ka. Sa'yo? Oo naman. Thank you sa dinner, Grayson Masarap pala doon. Ngayon lang kasi ako nakakain sa restaurant na yon. Wala yun. Matagal-tagal ko na din kasing gustong yayain ka lumabas for a date. Kaya lang, lagi kang busy. Lagi ka nagmamadaling umuwi kaya akala ko meron ka ng boyfriend. Wala. Diretso bahay lang naman ako lagi. Sino bang kasama mo sa bahay? Pamilya mo? Yep. Si Mama, yung kapatid kong sumunod sa akin si Jacob, at bunso naming si Janice. Wala na si Papa. Sumakabilang bahay na. Sorry. Oh no, don't be. Tanggap ko na naman yun. Mahirap nga lang nung iniwan kami ni Papa. Naiwan sa akin lahat ng responsibilidad. Lalo na ngayon, mahina na yung katawan ni Mama. Senior na kasi. Wala na siyang trabaho. Meron pa akong 2 kapatid na nag-aaral. Kaya kahit kalabaw talaga ako. Kahit gusto ko pa sanang magtapos ng pag-aaral, di ko na magawa kasi ako na yung tumatayong breadwinner sa amin. Ganun ba? Kaya pala, laging malalim yung iniisip mo. Ano ka ba? Wala yun. Ako nga tong dapat mag-sorry. Dapat masaya yung first date natin. Drama agad ng buhay ko yung binungad ko sa'yo. Pasensya ka na No, it's okay. I like that. Gusto ko naman talagang kilalanin ka pa ng lubusan. Besides, yun naman talaga yung purpose ng date, di ba? Dear love, hindi mahirap mahulog kay Grayson. Nanibago ako sa pakiramdam na ako naman yung inaalagaan. Sa panahon ng panliligaw ni Grayson, na-spoil niya ako sa mga material na bagay. Mga bagay na hindi ko mabibili sa sarili kong pera. Dahil 1, hindi ko afford. And 2, sayang, hindi niya din ako pinagbabayad sa mga dates naming dalawa. Pero unti-unting nag-iba yung pakikitungo niya sa akin nung kami na. Ini-spoil niya pa rin naman ako. Kaya lang, napupunan na niya na lagi na lang akong kinakapos sa pera. Kasi kailangan ko ipangtustos sa pangangailangan nila mama.
Happy second anniversary, love! Sabi ko naman sa'yo kahit hindi na sa mamahaling restaurant, kahit sa fast food na lang, ang importante yung sineselebrate natin. Ayokong tipirin ka. Tinitipid mo na nga ang sarili mo. Pati ba naman ako pag titipiran ka? Ayun na naman tayo sa usapin na yan, Grayson. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Makatapos lang yung mga kapatid ko, makakaraos na din ako sa mga gastusin ko. Naiintindihan ko naman, Jamie. Pero, ano na tayo? Paano na yung plano natin to settle down? 4 years pa bago makapagtapos si Janice dahil nag-shift siya ng course. Si Jacob naman, another 2 or 3 years kasi nag-law. Tapos magre-review pa yun for bar. Gray naman, anong gusto mong gawin ko? Kaya nga ako nagsusumikap para maibigay sa kanila yung hindi na ibigay na tsansa ng mas magandang buhay sa akin. Bata pa naman tayo, love eh. Huwag muna tayo magmadali. Sa akin, walang problema, Jamie. But you're not getting any younger. Sabi nila, mama, mahirap mabuntis kapag matanda na and I want kids. Gray, pwede bang pag-usapan na lang natin to some other time? See? Every time na mabibring up ko yung topic na yan, na magkapamilya with you, lagi kang ganyan. Tell me, may plano ka bang mag-settle down? Yung totoo. Oo naman, pero hindi pa sa ngayon. Hindi ko naman sila pwedeng basta na lang talikuran. Hindi ko naman sinasabing abandonuhin mo sila eh. Ang sa akin lang naman, Jamie, isipin mo naman tayo. O kahit yung sarili mo na lang. Ni wala kang ang ipon eh. Ni wala kang naipundar. I don't wanna sound so selfish pero ayoko naman na umabot tayo sa punto na bumubuo na tayo ng pamilya pero yung pamilya mo nakasandal pa rin sa'yo. Oh, tumawag si Mama. Ano na naman kaya to? Hello, Ma? Hello, Nak. Tumawag na ako kasi. Due na kasi ng kuryente at tubig bukas. Itatanong ko sana kung may budget ka na. Yung sa grocery, Ma, meron. Pero bakit wala tayong pang bills? Binigay ko na po sa inyo yun last week, ah. Nakalimutan ko kasing sabihin sa'yo na may out-of-town retreat tong si Janice. Nagpapili ng traveling bag. Hindi ko na nasabi na ginamit ko muna yung para sa bills. Man naman, kabilin-bilinan ko sa inyo, wag niyong gagalawin niyang sa bills. At usapan natin, bawas muna si Janice sa extracurricular. Wag mo na lang muna ako ibili ng gamot. Hindi naman yun pwede, Ma. Mas malaki yung gastos kapag na-ospital ka. Sige na, Ma. Gagawan ko na lang ng paraan. Pakisabihan naman si Janice, Ma. Pasensya ka na, anak. Alam kong pabigat kami sa'yo. Oo, Ma. Sige na, ako na bahala. Iisip na muna ako ng diskarte. Lord, hindi ko alam kung gaano ko kalakas sa tingin ninyo. Pero hirap na po ako. Napapagod na po ako. Lord, kahit konting hinga lang, konting time out lang po. Baka bumigay na ako. Oh, Jamie, are you okay? Oo, okay lang ako. May problema lang sa bahay. Na naman, ano na namang problema sa bahay nyo? Hindi ka nga sa labas. Doon tayo mag-usap. Oh, bakit ganyan yung tono ng pananalita mo? Hindi naman kita inuobliga sa mga problema ko, ah. I know, pero kahit kasi hindi ka nang uobliga, syempre, bilang partner mo, kailangan kitang suportahan. Pero Jamie naman, pwede ka namang humindi para matuto yung mga kapatid mo, di ba? O kaya, magtinda yung nanay mo para makatulong. Maghinay-hinay ka sa pananalita mo, Grayson, ha? Nanay ko yon. Bakit? Ano bang masama sa sinabi ko? Tingnan mo nga yung sarili mo, Jamie. Hindi mo man lang magawang makapag-relax. Ang halim na ng eyebags mo. Ang payat-payat mo na. Hindi mo ba nakikita? Hindi mo to kayang mag-isa. Kailangan mong turuan yung pamilya mong tumayo sa sarili na lang mga paa. Hindi yung nagiging palamunin lang sila. Sumusobra ka na! Wala kang karapatan na magsalita sa kanila ng ganyan. Ni Cinco, hindi ako humingi sa'yo para maipakain sa pamilya ko. Kaya wala kang karapatan!
Boyfriend lang kita, Grayson! Yun na nga, boyfriend mo lang ako. Even if gusto ko nang maging more than that, hindi ko magawa kasi ayaw mo pa. Hindi mo ba nakikita? Naiinis ako para sa'yo. Dahil sa ginagawa nila sa'yo. Jamie, kapakanan mo lang naman ang iniisip ko. Dahil para sa akin, ikaw lagi ang una. Wala akong choice! Hindi mo ba naiintindihan yun? Do you think ginusto ko to? Na nahihirapan ako? Na hindi ko alam kung saan kamay ng Diyos ako kukuha ng panggastos? Na kailangan ko mamili kung hayaan ko munang maputulan kami ng ilaw at tubig o hindi muna bilhan ng gamot yung nanay ko? I did not want this life, pero wala akong choice. Then come with me. Let's go somewhere. And magsimula tayo ng bagong buhay. Look, I love you, Jamie. With all my heart, I do. But I can't see you like this. Hindi ko kayang makipagkompetensya sa pangangailangan ng pamilya mong hindi na matapos-tapos. Pinapapili mo ba ako? Kung ikaw o ang pamilya ko? Jamie, I love you. Pero, hindi ko na kayang nakikita ka ng ganyan. So yes, pinapapili kita para sa sarili mong kapakanan. Mamumuhay ka ng parang prinsesa sa piling ko. O patuloy kang matali sa walang katapusang responsibilidad sa pamilya mo. Ate, Oh, ba't ganyan ang mukha mo, Jacob? Hi, Ma. Mano po? Kaawaan ka ng Diyos. Oh, bakit namumugto yung mata mo? Wala ho ito, Nay. Maupo ka muna. May kailangan tayong pag-usapan. Janice! Halika dito. Andito na ang ate mo. Ano bang meron, Ma? Ate! Ano ba? Jacob at Janice, magsalita na nga kayo. Kinakabahan na ako sa inyo eh. Ate, I'm sorry. I'm so sorry. Bakit? Ano nangyari sa'yo, Janice? Ma, ano ba to? Buntis ang kapatid mo. Ano? Oo, ate. Buntis ako. Kasi hindi pwede. Hindi ko magawang unahin yung sarili ko. Piliin yung kasiyahan.
Ate, sobrang namiss kita. Hi, Bunso! Attorney, iba naman ang kuya ko. Big time na. Pa bang i-memorize yan? Basic!